For today's vlog is papakainin natin ang ating sisiw para lumaki naman. At itong pinapakain ko sa aking sisiw ay saging. Kasi marami kaming saging dito at hindi na namin maubos. Kaya pinakain ko na lang sa aking alagang sisiw. Sayang naman kaysa mabulok naman. Kaya papakain na lang natin yung saging natin sa ating alagang sisiw. At itong nakikita nyo sa video ay nilagay ko na sa plato at dinurog ko na po itong saging. Kaya po inyong makikita ay ganyan na po yung itsura. So dapat po natin durugin yung saging para naman ay makain ng mabuti sa ating alaga. Kasi kapag hindi natin ito dinurog, may hirapan po sa pagkain yung alaga nating sisiw. Kasi yung alaga nating sisiw, maliit pa lang at dapat talaga ay hindi gaano malaki yung kinakain nito. Kaya dapat dinudurog talaga natin. So kayo guys, kapag meron kayong mga alaga diyang manok, kapag marami kayong available na pagkain sa inyong tahanan or sa kusina, mas mabuti guys na pakain ninyo sa inyong mga alaga kaysa naman mapanis at mabulok. Sayang naman kapag itatapon natin. So mabuti na yung mapakinabangan natin kaysa naman hindi. So itong alaga ko guys is 1 month old pa lang ito at ito na lang po yung natira sa kanila kasi po ang mga kapatid or kasama nito ay naubos po, kinain ng daga. So kaya po dapat po talaga na meron tayong kulungan para sa ating mga sisiw para naman hindi makain ng ibang mga hayop na nasa paligid. So kaya dapat natin talagang gawa ng kulungan itong mga alaga nating sisiw para talaga sure na mabuhay lahat. So maraming salamat guys sa inyong panonood. God bless. Bye-bye. Love you all.